Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. Nag-harvest kami ngayon guys ng native mango dito sa taas ng bakuran ng tiyahin ko. Dito to sa may Uyong Lavador, Pangasinan. So umuwi ako guys kagabi rito. Dumating ako rito guys ng 11 past. Umalis ako ng San Mateo Rizal is 5 PM. So, nakifesta ako kahapon dito guys. Hanggang ngayon festa naman. Bali, bisperas kasi kahapon. So, dumating ako gabi na. So, may naabutan naman ako na kapanood pa naman ako ng labanan ng orkestra. So, ngayon, May 5, mamayang gabi, live band. Dalawang live band naman ang magpapasiklaban. So ngayon tanghali, halos talagang wala pa akong tulog kasi pinagpuyatan ko yung orkestra na yun. Nanood ako pero hindi ko siya na vlog kasi paglabas ko, nakaiglipan ko kasi yun guys paglabas ko tapos na. So mamaya pupunta ako doon sa plaza, live band naman panonoodin. So ngayon harvest muna kami ng native mango para dadalhin guys. Nandito ako sa taas ng puno ngayon, nakahiga sa sanga. Dala-dala yung panungkit habang hinahantay ko yung tiyahin ko tsaka yung pamangkin kong isa na si Tuptop. Yun din yung mga kasama ko nag-harvest nakaraan guys. Ayan si Tuptop, nasa baba na siya. Ayan si Tuptop oh. Hi Top. Nakahiga na ako dito Top. Nagaantay malaglag yung bunga. Parang one tamad. Hirap pala. Ang lalaki guys ng mangga na to. Grabe, sarap ng mangga na to. Kasarap ng native mango na to. Bale itong mangga na to guys, mga tanim to ng daddy ko. So ngayon, malaking pakinabang namin dito. Yun, panay bunga ng mga manggan to. Ang dami nito kaya lang, inakyat na ng pinsan ko yung ibang bunga. Sako-sako daw yung nakuha rito So, continuous tayo guys. Nandiyan na yung tiyahin ko. Manunungkit ulit tayo. Bali naka-harvest na kami ng isang timbang malaki. So, marami-rami na rin yun pero dadagdagan pa namin. Okay guys, ang dami pa ron guys. Lalaki oh. Wow. Sige, continuous muna kami guys. Kita nyo guys. Lalaki mangga no. Grabe. Native mango. Grabe, nalaki. Tamis pa naman nito guys. Oh, yan yung mga na-harvest namin dito. Ganyang kalalaki. Oh, sulit. Sulit na sulit. Grabe. Yan, ganyang kalalaki guys. Lalaki oh. Yun yung timbang pupunuin pa namin. So, hindi na namin halos mapuno kasi yung iba hindi na siya murang-mura na yung iba. Ayun yung sa timba na yun. Yan. Kita nyo naman yung laman niya guys oh. Laki no. So kahit pa paano nakarami na kami. So mabigat na itong dalhin kasi motor lang yung dala ko guys. So titignan na lang, subukan kung kayang dalhin. Dami. Sulit guys oh. Sulit na sulit ang bunga. Pero pag bumagsak to, sayang. Mabubulok na. So tara Top. Pasyalan natin tong rito. Ito yung lote na hinahati-hati ng magkakapatid naman sa father side ko guys. Ayan. So itong mga mangga na to, tanim ng dad ko to. Lalaki na no. Grabe. Ilang taon na tong mga mangga na to. Walang snake dyan. Grabe, taas. Grabe, taas oh.
Wow, taas. So ito namang mangga na to guys, itong mataas na to. Ganto yung bunga niya guys oh. Pahaba. Pero sobrang tamis na ito guys. Ito ata yung tinatawag nilang pico. Yan. Pahaba siya oh. Super tamis. Ayan mga bunga naglaglagan oh. Yan. Ito yung lugar namin sa Pangasinan guys. So pag dinere-diretso mo yan, ibabaw ng ano yan, tuktok ng bundok. Yan, punta tayo dyan. Nagawa ko na. Nagawa ko na. Nalaglag. Nakuha mo na? Oo. So, Binukas daya. Joke ka lang, okay. hindi ko nakuha. Baba na tayo guys. Ay, Yan guys, oh, ang ganda ng puno na to. Oh, taas ng puno na to. Huwag ko anong tawag dito na puno na to. Ayan, no. Ganda. Tuwid na tuwid. Daming mangga rito guys. Sumama i-drone shot natin. Para makita yung ibabaw ng bundok doon sa may taas. Kuhanan natin ng view. Aerial view. Guys, oh, sulit. Kaso yung iba bumagsak. Sayang. Oh, sayang. Bitak yung iba. So, ito kakainin ko na lang guys. Tamis na ito. ito yung pinaka. Yan yung mga na-harvest namin guys. Yan yung mga dadaling ko. Dami. Tamis na ito. Ito yung pinakamalaki. Yan, hindi. Ito yung bumagsak ko, sayang. Yan yung pinakamalaki. Oh. Yung pa, yung isa. Wow. Diba?
So ito guys, oh, yung galing puno. Nahinog sa puno to guys. Kaya napakatamis nito sigurado. Ito yung nahulog na napitak. Kaya kakainin ko na lang kaysa hindi ko na antay mabulok pa. Sayang. So sobrang tamis nito guys. Kaya tara guys, kain tayo. Tamis, grabe. Sulit guys. Sobrang bigat ng isang bunga ng mangga na to. Super. The best. Sarap. Sarap guys, sarap. The best. Grabe, sarap guys. Ito guys, nahinog sa puno to hindi to nahulog. Sinungkit ko kanina, kaya lang puno na yung lagayan ng panungkit kaya bumagsak. Kaya so ito kinakain ko na ngayon kaysa tuluyan pang mabulok. Kasi iuwi ko guys sa Rizal tong mga hinarvest namin. So bali guys, ito yung hinarvestan namin last year. So ngayon bumalik ako rito, itong buwan na rin na to, itong taon. Sulit guys, sulit. The best. So guys, shout out daw kay Top Top sa pamangking kong super kulit. May sasabihin daw guys. Like and subscribe kay ni Roca JTV. Yes. Supporters ko yan guys. Paano guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong walang sawang panonood at pagsubaybay sa aking channel. Thank you very much and God bless. Ingat po kayo. Salamat. Sa mga gusto magpa shoutout, comment lang kayo guys. Salamat.